So guys, ang gagawin natin, papalit tayo ng TRD performance air filter. So ito, galing ito ng US. Binili ko to sa Amazon. Yan. And parang nasa ano yata ito, nasa $70 yata. Parang yun, ganun. Umabot hanggang sa shipping, mahigit $100 ang inabot sa shipping. So umabot siya ng almost 10 days bago nakarating sa akin dito sa Pangasinan. So itong filter na ito is applicable siya sa pagkakaalam ko sa 2008 pataas. So ito, reusable to. Kaya lang ang kuan nito, para maano mo siya, gagamitan mo siya ng parang recharging kit, yung parang sa KNN. Ganun din, meron din ng TRD noon. Kaso hindi na ako bumili kasi ang bala ko pagka maglilinis ako, ang gagamitin ko yung pang KNN na lang kasi mas mura. And then hindi mo kasi pag sa US ko pabibiliin yung yung recharging kit ng TRD na ito, abot ng mahigit $60 kasama ang shipping. So sa KNN na lang siguro ako pagka huhugasan ko. Sana siya, hindi siya masira pag ginamit ko yung yung KNN recharging kit pagka dumating yung time na So ito i-unbox natin. Sana tama. So ito, original siya. May sticker din siya na TRD. Then yung part number nito guys is ito, PTR 430072. So original siya, TRD filter talaga siya. Laki ng box. So i-install na natin. Bali ito mayroong dalawang clip dito sa part na to, and then sa other side na yon dito. So ang dudukutin lang natin. So i-unclip mo lang ito. Ganun din sa kabila, parang ganun din ang yung forma niya. So kuha na siya, angatin mo siya dito, and then tulak mo kasi meron siyang yun, ipan natin kasi may mga dumi. So pag inangat mo, atras mo kasi meron siyang parang labi dito. So kuha mo lang. Pwedeng dukutin. Yan. So ayan guys, dumi na. So ito yung ito yung filter, tsaka ito yung sticker nya. So may orientation to. Yan, gayahin na lang natin yan, ganyan. So same siya. Kung paano yung siya tinanggal, ganun nyo din ikakabit. So tayo natin. Asin ko muna. Masabit yung lock. Yung lock. Ano na lang. Sige, na lang. Alam yun, swak na. So pasok na siya guys. Yan. Yan, lapat na lapat. So hindi siya conversion na yung magkakat ka pa or kwan. Pasok na pasok siya. Yan. Babalik na natin yung clip.
So tutulak nyo lang ng konti dito guys kasi medyo kumapal. Kumapal yung ano, yung makapal yung filter. Yan, para kumagat siya, itulak nyo. Yan. Kabit ko muna itong ano. Ulit. Yan. Tulak, then hila, and then tulak. Yan. Yun, click na. Kabila, ganun din. Yun, click na. So, ayun, okay na. Then, ikakabit natin tong ano, yung TRD sticker niya. Tsaka warning ano na rin kasi baka daling nyo sa kasa at ano, biglang tanggalin. Sayang naman. Sobrang mahal pa naman ng filter na ito. So, ito yung magsisilbing ano, warning sa kasa or sa ano sa shop kung saan nyo papagawa. Baka mamaya marumi na yung filter natin, sir, palitan na natin, ganito ganyan. Eh reusable pa naman to, parang lifetime kit ito eh. So ikakabit natin tong sticker. Kukuha lang ako ng ano, ng alcohol at para madikit siya, lagyan natin siya rito. Balik ako. Ito, may alcohol na tayo. Isa lang natin yung ano para madikit yung sticker. Patuloy mo natin kung nasa ito. Natin. Ayan. Oh, diba? Parang tunay. Ayan, tapos tayo guys.